Bangkit ka. Daan. Pagkasambarang. Kasi ngayong araw na to ay mayroon tayong tinatrabaho na racing bike po mga kagrasa. Ito ay isang Honda CRV 450R. Ang inarin nito ay mga kagrasa, mahirap siyang paandarin po. Sa ngayon ay wala pa po tayong pangpalit ng kanyang valve shim. Ang gagawin natin dito ay mga kagrasa, bali dumidiskarte lang po tayo at mawala kanyang loss compression mga kagrasa. Ito ay natapos natin itong na-grind itong kanyang valve. Mag-ingat po tayo dito sa pagsagawa kasi maaring magkapalit itong dalawang valve. Maaring dito natin malagay pabalik at dito rin ay maaring dito rin natin malagay pabalik. Kasi ang gagawin lang ay lagyan natin ng label, lagyan natin ng number. Yun mga kagrasa, lagyan ko siya ng number dito sa kanyang pinakatapat dito. Para yun sa pagbaklas natin, sa pagbalik ay may balik na siyang kanyang pwestuhan. Yun ang pinaka-technique po mga kagrasa. Lalo na sa kanyang valve shim at sa kanyang valve bucket. Kasi yung kanyang valve shim ay mayroon yung number mga kagrasa. Iba't iba yung kanyang iba't iba yung kanyang sukat ng valve shim. Ito yung mga kagrasa Yan, ito ay sa balik pwestuhan ng number 3. Nilagyan ko siya ng number. Nilabilan ko siya lahat mga kagrasa. Para sa pagbalik natin ay hindi tayo malilito. Okay, ito ang kanyang valve shim. Yun lang mga kagrasa, manipis lang siya. Kailangan na may balik sa kanyang pwestuhan, baka magkabaliktaran, ang dito ay malagay natin dito. Ayun mga kagrasa, magkaiba yan ang sukat sa exhaust at saka sa intake mga kagrasa. Okay, ito rin ang kanyang valve bucket. Yan mga kagrasa, ang kanyang valve bucket. Mga kagrasa, i-share ko na sa inyo kung ano ba ating remedy dito para ikabit natin na hindi siya sumisingaw ang valve mga kagrasa. Okay, ito naman ang kanyang cam sprocket. Then ito ang kanyang cam lobe. Then ito ang kanyang compression release. Yan mga kagrasa, ito ang kanyang compression release. Ito. Then ito naman ang rocker arm ng patungo sa exhaust valve. Okay, sa paglagay ng valve spring, take note, itong may maliit na gap dito, banda, ay ilagay lang po sa bandang ilalim po mga kagrasa. Then ito naman ang valve retainer, din tapos itong dalawang valve lock o valve cutters po mga kagrasa. Okay, ganito lang ang kanyang posisyon. Then tapos sa paglagay ng valve lock ay gagamitan tayo ng valve spring compressor para iwas talsik po mga kagrasa. Baka tumatalsik ang lock, ayun mga kagrasa, mahirapan po tayo sa kahanap kasi maliit lang po ito mga kagrasa. Then pagkatapos ito ilagay natin ang cylinder head, i-assemble man natin bago tayo mag-adjust ng kanyang valve shim po mga kagrasa. Bali hanapan na po natin siya ng paraan. So ito na po mga kagrasa, na tapos natin nilagay itong kanyang valve spring, yung kanyang valve sa kanyang piston na ibalikin natin ang kanyang valve cutter sa valve lock. Okay mga kagrasa, ito po ay valve spring compressor po ito para hindi tayo mahirapan sa pagbalik ng valve cutter sa valve lock. Ilagay natin itong kanyang cylinder head bago natin i-adjust ang kanyang shim. Dumidiskarte tayo para yun mga kagrasa, ang kanyang clearance ay mga kagrasa, i-adjust natin ang kanyang shim kasi wala pa tayong bagong shim po mga kagrasa. Yung kanyang luma lang ating ibalik, yung kanyang clearance ay hanap lang tayo ng paraan para yun mga kagrasa hindi siya laging nakatukod at sumisingaw ang kanyang valve po mga kagrasa. Okay, lagay man natin. So ito na po yun mga kagrasa, ang sinasabi ko na gumagawa tayo ng paraan sa clearance ng ating valve shim. Kasi yun mga kagrasa ang kadalasan na mangyayari kapag nag-grind tayo ng valve natin, then nag-loss compression man siya, pag ginagrind natin ang valve, yun mga kagrasa ay yun ang clearance ng ating valve. Pag siya ay mayroong valve shim at valve bucket, ayun mga kagrasa, paliit ang kanyang clearance hanggang sa hindi na makapasok yung ating filler gauge po mga kagrasa. Okay, ang gawin na natin kasi yung sa intake valve niya ay yun ang wala nang clearance. Yung sa exhaust valve niya ay yun mga kagrasa, okay lang ang kanyang clearance.
Yun, sa intake valve niya, yung dalawang valve sim ay gawa natin ng paraan para yun mga klasa magkaroon siya ng clearance pagsukat natin sa ating feeder gauge po mga klasa. Okay, ganito lang ang gagawin natin mga klasa. Hanap natin ng bolt na mayroon nito. Yan. Bolt. Tapos ilagay natin itong valve sim. Yan, ilagay natin dyan. Tapos ito lang ang gawin. Hanap natin ng liha. Okay, ganito lang ang gawin natin kasi yun mga grasa, no? Ay hindi pa tayo nakabili ng bagong valve sim. Ay yun mga grasa ay hanap natin ng paraan para yun, hindi na siya magulong. Yun. Okay, ingat lang at tandaan lang sa liha kasi yun mga grasa ay baka mabawasan ng malaki. Ayun, lumalagitik po ang ating makina po mga grasa. Kasi lumalaki yon ang clearance ng ating valve. Okay, ganito lang gagawin mga grasa. Pagkatapos natin malihaan itong valve sim, ibalik natin mga grasa. At ito rin ang kanyang valve bucket, balik natin. Okay, ganito ang kanyang posisyon mga grasa. Then, ito naman sa bandang kabila, balik rin natin ang kanyang valve sim. Then, tapos ito naman kanyang valve bucket po mga grasa. Okay. Ito po ang kanyang valve bucket. Sa intake valve po ito mga grasa kasi ito po yun ang sumisingaw na valve. Okay, take note po mga grasa sa paglagay ng camshaft. Itong marking ng ating camshaft sprocket, ito ay dapat magkalayan yan dito mga grasa. May mga marking yan, dapat magkalayan ito mga grasa. Okay. Ito po ang kanyang marking sa bandang likod. Kailangan na ma-align yan dito mga grasa. Dito sa kanyang camshaft sprocket marking. Then dito rin sa kabila, may marking yan ito po mga grasa. Then dito rin sa bandang likod, may marking ito. Okay, kailangan magka-align ito mga grasa bago natin ilagay papalik. Then dito rin sa bandang gilid, ito may marking ito. Kailangan malayan yan dito sa bandang loob mga grasa, itong may gear. Yan po mga grasa, mayroong marking ito. Okay, kailangan magkalaan ito bago natin ilagay ang ating camshaft po mga grasa. Pag magkalayo na ay ilagay natin, pabalik itong ating camshaft at itong ating timing chain. Bago ilagay itong timing chain at camshaft mga grasa sprocket ay kailangan na paluwagan natin, i-turn lang natin clockwise sa ating tensioner mga grasa para yun lumuluwag po ang ating timing chain at hindi siya palaging nakatukod yung ating timing chain guide mga grasa. Okay? Ganito rin mga grasa, paluwagan natin para itong ating timing chain ay hindi siya humigpit palagi mga grasa para madali lang tayo makalagay sa ating camshaft. Okay, ganito rin mga grasa ang kanyang posisyon. Okay, ito yon mga grasa, lumuluwag na siya, hindi na siya mahigpit. Kaya pag ganito na ay ilagay natin ang kanyang camshaft po mga grasa. Okay, paluwagan lang ang tensioner bago natin ilagay ang ating camshaft sprocket mga grasa. Okay, take note, itong dalawang bolt ay kailangan naka 90 degrees po ito mga grasa para yun ang ating marking ay naka-align yung dalawang marking mga grasa sa ating camshaft. Okay, ito ang kanyang marking mga grasa. Take note, i-align ito bago ito ilagay. Okay, ganito lang ang paglalagay mga grasa. Tapos, pag malagay natin ito, ay bago natin i-adjust itong ating shim. Okay, take note, pag natapos na, i-check lang ang mga marking mga grasa. Dito sa bandang gilid, i-check natin ito. Pag nagkalain ba, pag tama ba mga grasa. Okay, pag nagkalain na, tulad nito mga grasa, ayun, ang kanyang marking nagkalain. Ayun mga grasa, punta na tayo sa bandang kabila. I-check rin natin mga grasa para yun, sure ball ang ating trabaho. Okay, tingnan natin dito sa bandang gilid. So, ito yun po mga grasa ang kanyang alignment. Yan. Nagkalain na ang kanyang mga marking sa camshaft at sa bandang likod. Yun, ibig sabihin naka-tap na ang piston natin during the compression shock of piston. Din dito rin mga grasa, tingnan natin, mayroong marking dito. Dapat nagkalain rin ito mga grasa. Yung pinakauna ay siya yun ang tama po mga grasa na marking. So yun ang kanyang alignment. At dito rin sa camshaft
ay ito rin ang kanyang alignment. At dito rin sa bandang likod ay dapat nag-align yan. Okay, balik natin ang bolt mga kagrasa. Itong apat bago natin i-adjust ang shim. Balik muna natin ang mga bolts. Then tapos maigbitan ng bolts, i-release lang ang post cam tensioner po mga kagrasa. So ito na po yun yung kanyang sukat ng exhaust lobe. So clearance ng valve ay nasa 10 to 12. So lagay natin sa 10. So yun. This. Then sa intake naman ay nasa 5 to 7. 5 to 7. So lagay natin sa 6. Sa size natin ilalagay. Ayan, size. Ayan ito. Lagay natin sa 6. Ayan. Ayan. Dito, kanina hindi siya mapasok. So, ito na. Papasok na siya. Sa intake valve. 6 size. So ito naman sa kanyang decompression release ay nasa 14 size at saka 8 0.8 at saka 0.6 is 0.14 sa decompression release. Ayan. Sa kanyang decompression release. Yan. Bali, 14 po mga kagrasa. Okay? So ito na po yun mga kagrasa. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito na po natapos ito yung ginagawa itong Project TR. Tumidiskarte tayo ay yung valve shim ay atin lang na nilihaan kasi hindi po tayo nakabili ng bago mga kagrasa. Para yun ay wala na siyang singaw ng kanyang valve. At yun ay ginagraya natin, inalis natin yung magkarabon deficit sa kanyang valve mga kagrasa. Okay, test muna natin kung kung okay ba siyang pandarin kasi ang hirap ng pandarin. Nung nakaraang racing ay hindi niya nakatakbo yung anak ko mga kagrasa kasi hindi umandar sa starting line. Okay, ngayon tayo i-test natin kung okay ba siya. One more time. Isa pa nga. One click nga. Saan? Pagkasampa lang. Sampa. Okay, tingnan natin kasi ang hirap ng pandarin eh. So ito lang po ang gagawin mga kagrasa. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thanks for watching. Greg Chan po mga kagrasa.